Wow! Nice one! Oh. Dan ayo aran depresikan dan wow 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 Meg nice one. Nice one. Ito nga mo sa tama na narigo. Ito magyapon. Oh, ha! Hey, one. Oh! Grabe ko sa sapat, no? Grabe, no? Grabe ko sa di ko kita kabag mo hayop. Bubahol ako tingin nato siya. Mata do ko bahol dan? Matan? Kasunod mo sa motor mo saka ko tako. Kita ko sa kating ay kasunod ta na. Oh. Dubugsay may mga pagtusakon. Masaka ko tako kung tanaw ko sa luming to taga pa sabay timoto. Ah, timpos pa ora ne.
Oh. Wow! Ang laking waho! Hindi ba angat? Ay, grabe! Wahoo! First time kong nakadali ng wahoo. Pero mamaw. Laki. Kaso lang, lumakas yung hangin. Ayan o. Lakas. Pero wala namang alon na malalaki. Hangin lang. Ang ano kong pakuhan, bagat. Yan, bali hiwain na namin. Si Master Danny yung titira. Ayan. Ulo pa lang. Isda na. Ulam na. Oo. Ang talaga si Master Danny. Niya talaga mag-iwa. Iwa. Ano pa? Hindi siya eh, kasi Tagal na ng ano, tulaan. Tagalog dan, may video ay. Matigas yung ano? Matigas yung tulaan niya. Unod ito. Matigas yung tulaan. Oh, bloody. bumili lang di matigas. Ito na talaga yung ulo na malambot. Kunat yung ano eh. Malat. Nagkiskis ng kwandan sa pihak. Oo. Ano siya? Wahoo. Dilog lang? Oo. Oh, sir. Ilaw ta? Wahoo. Ha? Ilaw? Waho? Nangigi? Chinese waho o ano? Chinese. Chinese no? Mas masarap. Ato ang Spanish. Kilo? Mas masarap yung Spanish, di ba? Mas mga punch. Pila ko lang nila. 300 to. 300 ang kilo mo. Ulo pa lang. 5 kilo. 5 kilos ulo. Next. Ay, wala sa small dito. 16 kilos. 16. 21. Tama man? Kaon. Pinakiwa naman ni Col. Anuhan mo ako ng ano? Ganun pa rin yung pili. Ate en. Ha? Ate. Ganito. Oo. Ganyan. Yung sa pinakamakapal. Ha? Iyadan ho. Unahan na. Kay sir ano Dito. yun? Ang maski dyan, no? Bismillah.
Iyan. Sige, konsentilo. 3/4. Okay, kilo. Ano to, ko?